guys, ipakita ko sa inyo kung paano paggamit ng acetylene pag mag-repair tayo ng running board. Bago tayo mag-welding, kailangan tingnan natin yung mga katabi sa atong winilding kung ano, may katabi ba mga plastic, mga foam, baka bigla lang apoy. So, kailangan din nga may tubig tayo sa tabi. Halimbawa, itong pula, yung pulang litrohan, tubig laman yan. In case kung mag-apoy, may tubig kang madampot ka agad. Mayroon ako rin din i-tip sa inyo tungkol sa acetylene para hindi kayo medyo magastos. Hindi kayo sa acetylene. Halimbawa, tapos nyo gumamit, close yung acetylene, off yung handle, tapos off yung tangke. Pero check yun para safe food kayo. Pangalawa, yung paggamit po natin ng alambre, i-wire, kailangan din nga marunong ka rin umawak tulad nitong magsulda. Ang alambre kailangan i-cut mo tapos tupi-tupiin mo bago gagamitin para ready na siya. Paalala ko rin sa inyo, bago kayo mag-welding o mag-start ng pagsulda, tingnan nyo muna ang tanggas tank basi malapit doon. Katulad nito, running board, magkatabi yan, malapit lang to sa gas tank. Kailangan tingnan nyo yung mga linya doon sa lalim basi mamaya matamaan nyo sa acetylene pag cutting, sunog lahat sa krinan, ubos. Kailangan tingnan nyo sa lalim kung okay ra ba sa welding yun. Kaya di okay, mas malapit baklasin natin yung gas tank. Ito, tinitingnan ko to, mas distansya ra mo nang okay ra kung mag-welding dito. So kayo, paalala ko lang sa inyo, kasi kayo mag-welding ng welding lang kayo, titingnan nyo muna yung tangke bago nyo kayo mag-welding para safe kayo. Okay. Mahirap na kung umapoy na nakabayad kayo sa may-ari. Salamat sa panonood guys. Bukas na naman tayo ulit mag-repair. So, wala na tayong oras ngayon. Thank you sa panonood. Bye bye. Huwag kalimutan guys, like and share ha. Salamat sa inyong pagpanood.
hanggang sa huli. Ay, murag namatay. Ano, ate ko. Tutor na ko eh. Di mata